Hi guys! Welcome back to our channel. So today's video is a help from me because I wanted to teach you how I started in the stock market. So sa mga Pilipino po na nagre-request na gumawa ako ng video in Tagalog, so this is the one that you guys have been waiting for. As a result, sa umaapaw na comment sa aking Truly Rich Club review, so ang dami po nagre-request doon na turuan ko kayo on how I started or where to start. Marami po kasing OFW din na katulad ko na hindi po masyadong aware or hindi po natin alam kung paano po ba mag-start. So, since I feel you, dumaan din po ako sa stage na yan na hindi ko rin po alam kung saan mag-start or whatnot. So, ang una pong natin dapat gawin is if you're ready na, kung well-informed ka na po about the stock market or paano gumalaw ang stock market and you're ready to open an account, hindi po ako affiliate ng Call Financial. It's just that ang account ko po is a Call Financial because I find it a lot easier na mag-open ng account sa kanila since OFW po tayo at wala po tayo sa Pilipinas. So, makakabuti po para sa atin na meron tayong access online. So then we can see kung nasaan na po yung trades natin. We can trade as well dun sa online platform nila. Makita natin yung movement ng stock. So, kahit na, let's say, nag-work ka or kung nasan ka man, kung wala ka man sa Pilipinas and ang access mo lang is computer. So, this is a really good platform to start with. Hindi po ako affiliate ng Call Financial as I mentioned a while back. But, dito po kasi sa website na to, dito po ako nag-start. Dito rin po ako nag-open ng account online. But other than opening an account, so ito po yung first page ng Call Financial po. So kung meron na po tayong ID, dito po tayo maglo-login. Kung wala pa naman po, pwede po tayong pumunta dito sa Open an Account. Ayan, Open an Account. So pag nag-click po tayo sa Open an Account, makikita nyo po dito, normally po, nag-start po tayo sa Call Starter. So ang minimum investment po dito ay 5,000 pesos. Pero if mag-browse po kayo dito sa page na to, malalaman nyo po yung iba't ibang information na kailangan nyo rin para makapag-open po kayo ng account and additional knowledge din po about stock market. So, maganda pong mag-browse dun din sa page nila. So, isa-isahin kaya natin. Mabuti pa. Yun, isa-isahin natin. So, first stop is yung why call. So, dito po sa page na to, makita nyo po ang background about Call Financial, kung ano po yung mga value, at may customer support din po sila. May premium services. So, I think this is specifically sa mga baka VIP. Hindi ko po alam masyado yan. Anyway, on the left side, nandito po lahat yung contact us information which is really helpful. Kung nasa Pilipinas po kayo, pwede nyo pong tawagan na lang sila. Or pwede rin po tayong, I think, mag-email. Saan ba ako nag-email before? I don't remember. Ayan, may YouTube po sila. youtube.com/callfinancial. So, kung gusto niyo pong malaman about Call Financial, punta lang po kayo sa YouTube video nila. So, dito po, hindi ako masyadong nagbasa dito. Pero recently kasi, na-open ko yung mga tabs nila. And very informative po yung mga makita nyo dito. So, like for example, so new to investing. So, kung bago po tayo, punta po tayo dito sa tab na to. What are stocks? How to make money in stocks? Why invest in the stock market? The 4 golden rules and yung Call Easy Investment Program. Yung Call Easy Investment Program po, yan po yung account na i-open nyo if gusto nyo na pong mag-invest or mag-trade sa stock market. So, kung hindi nyo pa naintindihan ng mga bagay-bagay, send lang po kayo ng email dito sa helpdesk@callfinancial.com. Ayan. So, ayan, may downloadable din po pala sila. So, you can download this for free. Wala naman pong bayad yan. So, kung gusto nyo po ng karagdagang kaalaman, download nyo po itong mga latest PSE information primer nila. I think it's free. So, maganda po yan. How to make money in stock. So, makita nyo rin po dito about, a little bit about stock. Why invest in the stock market. So, medyo lang po to, medyo self-learning kasi wala po magtuturo sa atin ito. Babasahin lang po natin. Yan. So, investing for your retirement. So, actually, ako po, nag-invest po ako sa stock market kasi that's gonna be for my retirement. So, that money po is yung pera na hindi nyo po kailangan, let's say, for emergency. So, iba po yun. Kung mag-i-invest po kayo sa stock market, make sure that that money
is ipon nyo po for the future. For the future means medyo matagalan po yan. Hindi po natin kasi pwedeng withdrawin yung amount. Lalo na po kung long-term investment po kayo. Kasi otherwise, malulugi po kayo. Like for me, I started po na nag-short-term trades ako. Tapos, syempre, in the beginning, hindi pa ako masyadong gamay about the stock market. So, I bought all the stock recommendation, a little bit of everything. Which is, hindi ko po na-realize na ang stock market po pala, ang kita natin, hindi po siya nagbe-base sa kung gaano kadaming stock, but kung gaano kalaking volume. So, it doesn't matter po kung gaano karaming stock ang binili nyo. Kasi what matters is yung gaano kadaming volume. Para lang pong ano yan, let's say, namimili kayo and then binibenta nyo rin. Kunyari po gano'n na. So, pag bumili po kayo ng isang produkto, for example, at a small amount of price, pero yung binili nyo po, kapiranggot lang. Let's say, 10 pieces lang po yung binili nyo. Pero yung pangalan nito, yung presyo po, sobra pong liit. So, kung ibibenta nyo po yun, kahit medyo malaki na yung tubo nyo, but since maliit pa rin yung volume na binili nyo, hindi nyo po masyado mararamdaman yung tinubo nyo. So, ang trick po sa stock market or dito po sa pag-invest po in the stock market is, mas maganda po sana kung, teka lang po sarado ko po to. O yan. Mas maganda po sana kung malakihang volume. Kaya po, actually, ang natutunan ko po sa stock market is, yung mag-invest po tayo or bumili po tayo ng stocks, kung gusto po natin ng long term, magbumili po tayo, let's say, every 3 months or, quarterly, or mag-set po tayo ng goal natin. Dapat po talaga medyo disiplinado tayo. So, for me po, for example, every month, nagsisave po ako ng certain amount. This is gonna be for my stocks. Ia-add ko po yun. So, before po, na nagtitrades pa ako, kasi medyo busy na ako, so I don't do trades na. Pero, pag may chance po ako, kasi medyo marami po akong nabili na I regret buying. So, medyo mali po yung pasok. Kasi nga po, di ba, nasa learning stage pa tayo. So, may mga times na nagkakamali. The other thing that I don't do is yung mag-cut loss. So, hindi pa po ako nagka-cut loss. Ibig sabihin po ng cut loss is, let's say po, lugi yung binabili mong stock. Or let's say po, bumili ka po ng isang stock. And then, suddenly, nag-drop po yung price ng stock. So, naka-negative ka po nun. So, ako po, as much as possible, hindi po ako nagka-cut loss. Kasi po, hindi po yun yung goal ko. So, let's say, dapat short term lang siya, but then again, nagbulusok na siya pababa. That's the risk I take. So, kung hindi man siya aangat uli, so, yun na po yung loss. Pero, I don't think naman po because of yung appreciation po ng market natin, dahil po, di ba, lahat naman po ng price after some time, pataas po tayo eh. So, inantay ko lang po medyo tumaas, and then kapag medyo break-even na kami or medyo kumita lang ako ng konti, then tsaka ko po siya ibibenta. So, yun. Medyo marami na sinabi ko. So, yun po yun. Actually, kaya ang investment po or ang stock market po is hindi po siya pang short term. Kasi kapag kinuha nyo po yung pera nyo doon or kapag winidraw nyo yung pera nyo sa let's say, sa broker nyo, is malulugi po kayo kasi kung hindi naman pa umaangat yung stock price or medyo konti pa lang, ang pinaka trick po kasi dito rin is yung time. Dapat po talaga, ayun po yung pinakapuhunan natin sa stock market yung time po. Okay? So, ito po, maraming magandang information dito sa Call Financial side. So, 4 golden rules: invest early, invest regularly, yan po yung regularly. Invest long term, and invest using diversification. So, diversification po, yan po yung pag, let's say po, meron kayo iba-ibang type ng stock. Let's say po, meron tayo sa food industry, meron po tayong conglomerate, meron po tayong, let's say, real estate, yung mga ganun po. So, yan po yung diversification. Now, kung wala po talaga kayong time para mag-aral ng trading, ay, yun naman po, pwede rin naman po mag-long term. Kasi, kapag blue chip naman po yung binili natin, pagtagal po ng panahon, let's say, ang Jollibee, consider as blue chip yan. So, kapag binili natin as a certain amount, this time, pagdating po ng panahon, malaki na po ang stock price ng Jollibee. So, yun po, example lang. So, yan. So, why invest in the stock market? Let's say, new to investing ka. So, may mga products and services din sila called Easy Investment Program. So, yan po yung gusto nyo na pong mag-open ng account. Ayan.
Yung iba po dito, hindi ko pa rin po, let's say, margin account. Hindi ko po masyadong pinagtutuunan ng pansin because I don't think I'd benefit from it. So, may mga seminar series din po pala sila. Kung nasa Pilipinas po kayo niyan. Now, kung OFW kayo, I suggest na manood po kayo sa YouTube ng mga videos nila. So, sa research, kapag nakapag-sign up na kayo, meron po actually dun sa pag nag-login kayo sa account, may mga fundamental analysis sila, may mga technical analysis din sila na magsasabi kung ano yung mga stock price, mga ganun. So, may mga reports. So, it's really helpful din po kung makakapagbasa din kayo when you sign in. Yun po. So, call investment program. So, let's say, alam nyo na po kung ano yung account nyo. So, active trading, yung sinasabi po nila active trading is yung kapag po kasi nakalogin na kayo, kapag nakapag-open na kayo ng account, magkakaroon na po kayo ng online platform. Yan po yung mga makikita natin of hours trading capability, smart tools. So, yan po, may mga graphics sila. Ito po yung mga quick links, live charts, watch list. So, ito po yung laman po nung, let's say, kapag nakalogin na kayo. Ito yung mga makukuha nyo. So, let's say po, open an account. So, pag nag-open, marami din po pala nagtatanong sa akin how to open an account sa Call Financial. Medyo, I opened the account po kasi mga 2 years ago pa eh. Pero, nandito lang din po yung information na gusto nyo. So, choose your account type, fill out, ayun po, nag-fill out ako ng application form. Tapos, nag-send po ako ng additional requirements. Kasi po, sinend ko yan through snail mail. Yun, kasi kailangan nila yun eh. Kailangan yung original copies. Kailangan po ng pirma. And then, they did an interview to me via Skype. And then, tsaka pa lang na-activate yung account ko. Once na na-open yung account nyo, kailangan nyo mag-deposit ng 5,000. Ma-upgrade naman po yung account nyo. Like to Call Plus, kapag ang minimum investment yun na po is 25,000. So, as I mentioned po before, so mas maganda po na mag-allot po tayo ng certain amount every month para po mapunan natin yung ating stock market. Parang magsi-separate lang din po kayo ng mga what do you call this one? Expenses nyo. So, that's the same thing na dapat din po natin gawin kapag nag-open na po tayo ng account. Advisory, hindi ko masyadong binabasa. Investor relations at yung mga FAQs. Ayan, andito po sa FAQs masyado pong maraming nangyayari. So, tingnan nyo na lang po kung ano yung mas helpful para sa inyo. So, yan po. I know and I understand na masyado pong maraming information sa internet na hindi po natin. Minsan nakaka-overwhelm naman po talaga, kung saan po tayo mag-start. Pero I suggest po na kung gusto niyo po munang malaman yung mga basics, check po kayo sa YouTube, dyan po sa Call Financial site. Meron pa po akong isang pinapanood Money and Something. Meron po yun, basta search lang po kayo about stock market sa YouTube. I'm sure makikita nyo po yun. Kung meron pa po kayong ibang tanong, let me know lang. I hope na nakatulong again itong maliit na video ko. Sa mga nag-comment po sa aking Truly Rich Club review video, maraming salamat po kasi gusto ko lang naman po talaga makatulong sa mga kapwa nating Pilipino. And yun, sa mga nag-suggest na mag-Tagalog po ako, ayan na po, nag-Tagalog na po ako. And plus, yun po kasing channel ko is, nagpapaliwanag talaga, di ba? Yung po kasing channel ko is mostly content po is English. So, yun po talaga yung sinusunod ko na parang pattern. Kaya po hindi po ako nagtatagalog. Not necessarily na because ayoko po mag-Tagalog or anything. It's just that yun po kasi yung concept ng buong channel ko. Kasi po hindi lang naman po about stock market ang mga ginagawa ko sa channel. So, I wanted to make sure na yung lahat ng audience ko is nakakaintindi ng sinasabi ko. Ayun. So, ayun na po. Maraming salamat po ulit sa mga nanood at maraming salamat po sa support nyo dahil po sa inyo nakakagawa po ako ng maraming videos. So, kung hindi pa po kayo na-subscribe sa aking channel, sa aking munting channel, make sure you do subscribe and para po maka-receive po kayo ng notifications whenever we upload new videos. Kung meron po kayong tanong or meron po kayong mga suggestions or requests, just put them on the comment section down below po. Isulat nyo lang po kung ano yung mga suggestion nyo or comments or whatnot. So, ayun, I hope that you like this video po and we'll see you again next time. Bye!